guys, nandito na naman po sila in Ice Official. Nagbablog para sa inyo ng pawang katotohanan at walang halong kasinungalingan. Alright, so mukbang po tayo ngayon. Yan ang ating pagkain. Ang laki oh. Grabe siya. With rice, yellow rice. Yan. Yan. Meron pa po tayong potato salad. Yan, potato salad. And coleslaw. Yan. So, let's eat, everyone. Nag-order po tayo sa Food Panda dun sa Tender Fresh. Iniwan tayo ni Amo eh. So, ayan guys, kain tayo. Let's begin. Unang subo para sa inyo. Fantastic. Yellow rice. Yellow at saka pink. Tapos yung sili ko red. Parang may ibig sabihin, no? Kain lang ng kain, huwag mahiya. Yan. Napakalaki ng chicken. Mahal palang chili. Hindi tayo papayak nito eh. Puro manok. Magkakapakpak tayo sa kakamanok na ito.
masarap din yung sweet masarap din yung potato salad nila.
sa tiyan. Guys, babay na at tatapusin ko lang itong pagkain ko ha. See you when the time is right. Bye bye.